Alright, so matagal na natin naririnig ang dengue. Ito ang sakit na madalas natin narinig at nakakonekta sa mga kagat ng lamok. Pero ano ba talaga ang dengue? Saan ito nakukuha at paano ba natin ito may iwasan? So para mabigyan tayo ng mga kaalaman tungkol sa dengue, makakausap natin ngayong araw si Ma'am Maita M. Ortega, ang Regional Coordinator ng Dengue ng DOH Bicol CHD. So magandang araw po, Ma'am Maita. Magandang araw, Maxine! Ayun. So live po tayo ngayon sa ating programa na Chikahang Pangkalusugan. So simulan po natin, ano po ba talaga ang dengue? Okay. Ang sakit na dengue ay nakukuha sa kagat ng lamok. So ang isang tao, kadalasan, sa una, okay yung kalusugan niyan, and then bigla magkakaroon siya ng lagnat, mananakit yung kanyang mga kasuan, yung mga joints, yung kanyang laman, masakit yung buong katawan niya, masakit ang ulo, tapos sa may likuran ng mata niya, masakit yan. And then, pwedeng siya ay parang nasusuka, yan, ganyan, or pag medyo late na, makikita mo para siyang may mga pula-pula, may mga rashes sa kanyang skin. Yan kadalasan ang nakikita sa isang taong may dengue. So yan ay nakukuha sa kagat ng lamok. Meron tayong tinatawag na Aedes aegypti or yung Aedes albopictus. Ito yung mga lamok na nangangagat, kadalasan ay sa umaga. So day biting itong mga lamok na ito. Kadalasan sa early morning, around mga 6 a.m. to 9 a.m. And then sa hapon naman, bago siya magdilim. So kung kayo, pwede nyo yan ma-experience na minsan maraming nangangagat na lamok pag ganyang mga oras talaga siya. So yun kadalasan ang time na nangangagat yung mga lamok na nagdadala ng sakit na dengue. So ayun, nasagot niyo na po kung ano ang mga sintomas ng dengue at kung saan nakukuha. Sabi niyo nga po sa kagat ng lamok. So kung kunyari, ano po ang magiging komplikasyon kung tumagal ang isang tao na mayroong dengue? Ayan. Pagka kasi hindi agad-agad nagamot yung sakit na dengue, pwede dyan ma-dehydrate yung isang taong may dengue, pwedeng magkaroon ng shock. Pwedeng siya ay duguin. Yan. So kung mababa na yung platelet count ng isang taong may dengue, mabilis yung paglabas ng dugo sa kanya. So minsan mababalitaan natin na yung isang tao nagkaroon ng dengue, tapos nag-nosebleed siya, o kaya naman ay yung gums niya dumudugo, o kaya pagka medyo malala talaga, pwedeng yung kanyang pagbawas ay itim ang kulay, o kaya siya ay nagsuka ng kulay brown, parang yung coffee ground na sinasabi natin. So yan ay yung mga pwedeng komplikasyon ng sakit na dengue pag hindi ka agad-agad siya nagamot. Oh, so paano naman po ba nagagamot itong dengue po? Wala pong specific na gamot para sa dengue dahil ito nga ay viral. So, kadalasan ang binibigay lang na gamot ng ating mga doktor ay mga supportive medicines. Like, kung siya ay may lagnat, bibigyan siya ng paracetamol. Diba? Kung halimbawa, nakita ng doktor na kailangan siya ay uminom ng Oresol, bibigyan siya ng Oresol. Or kung kailangan, pag nasa hospital na siya, bigyan siya ng, kailangan bigyan siya ng suero, yun yung mga gagawin. Pero hindi siya yung specific talaga, unlike sa ibang sakit na pag ikaw ay may infection, antibiotics bibigay sa'yo. So for dengue, support medicines na binibigay natin. And kadalasan yung advice natin, kailangan ay pilitin nilang kumain pa rin ng tuloy-tuloy. Kasi syempre pag may lagnat, walang ganang kumain. So kailangan i-encourage natin yung pasyente na kumain pa rin at uminom ng maraming tubig kasi yun yung kailangan ng kanilang katawan. Alright. So saan po ba pwedeng magpagamot
makuha itong mga gamot. May mga libre po bang serbisyo na binibigay ang DOH po nito? Opo, tayo po ay nagbibigay ng kit, yung NS1 na tinatawag sa mga kasamahan natin sa health sector, sa LGUs, sa mga RHUs. So pwede pong pumunta sa pinakamalapit na RHU, yung mga tao kung actually kahit hindi dengue. So kung iba ang pakiramdam nyo, tingin ninyo ay kailangan nyo magpa-check up, pumunta po agad sa pinakamalapit na RHU. At kung sa tingin naman ng doktor na iyan ay dengue, meron nga po tayo yung sa antigen na test na binibigay, libre po iyan, yung NS1, para po malaman kung ikaw ba ay may dengue o wala. And then, meron din naman pong mga gamot na pwedeng ibigay, and kung kailangan siya ay ma-hospital, meron din pong package ang PhilHealth para sa pag-manage ng dengue. So, doon po yun i-charge. Alright, so pwede po ba nating sabihin na pwedeng magamot ang dengue sa bahay lang? Pwede naman po, pero kailangan matingnan muna siya ng doktor. So, doktor po yung mag-a-advise. Kung halimbawa, pagpunta doon, mild lang naman siya yung case ng ating dengue, ang doktor yung mag-a-advise ano yung kailangang management na gagawin kung sa bahay lang siya. Ano po, and much better kung doon lang sa bahay i-manage, kailangan may mosquito net para hindi siya makagat ng lamok na pwedeng kumagat din sa kasama niya sa bahay kasi makakahawa na yon. So kailangan kung sa bahay lang pinayagan siya ng doktor na sa bahay lang i-manage, kailangan ay naka-mosquito net siya. Alright, so maraming salamat Mama ito sa pagsagot sa ating mga unang katanungan. So bigyan muna natin ang ating mga listeners ng time para ma-absorb yung mga binigay niyo pong mga advice tungkol sa dengue. So magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan.